And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Kung ano yung totoo, doon pa ako hindi naniwala. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Tony. At ito, ang aking secret file. Nakilala ko ang taong biglang nagpabago ng pagkatao ko at ng prinsipyo ko. Itago natin siya sa pangalang Bobs. Sa pamamagitan ng matalik kong kaibigan na si Bobs, ay nakilala ko nga ang magpapabago ng buhay ko. Guro si Bobs sa isang private school at ang mga tinuturuan niya ay senior high school students. Niyaya niya akong makipag-inuman. Libre naman ako that time, kaya naman sumama ako. Nung nasa lugar na ako, meron siyang ibang mga kasama. Mga kabataang lalaki. Siguro ang edad ay nasa 19 hanggang 25 years old. Pinakilala niya ako sa lahat. Isa-isa kong kinamayan ang mga naroroon. Then pinaupo ako ni Bob sa tabi niya. At habang lumalalim ang gabi, merong isang tao doon na kung makatitig sa akin, para bang may gusto siyang sabihin. At dahil nga titig siya sa akin, napapatingin din ako sa kanya. Hanggang sa ang ilan naming mga kasama ay nalasing na. May mga sumusuka na. At ang ilan naman ay bigla nang nagwawala. Nagwawala dahil kung ano-ano mga sinasabi. At may iba naman na sumisibat na. At isa si Bobs sa nawala. Hindi ko alam kung saan siya nagtungo. At dito ako napilitan na sulyap-sulyapan siya. Tingnan kung saan nga ba siya nagtungo. Hi! Meron akong boses na narinig bigla. Nagulat ako. Nasa likuran ko na pala yung taong kanina pa ako tinititigan. And then, humarap siya sa akin. Doon ko nalaman na teacher niya pala ang best friend ko. At kagagraduate lang niya ng senior high school. Marami kaming napagkwentuhan. Hanggang sa naitanong ko kung nasaan ang best friend ko. Bigla siyang umiti na may pilyong ngisi. Si Sir ba? Naku, hayaan mo na yun. Maligaya na yun kung nasaan man siya.
Sabay tawa niya na may kasamang kindat sa akin. Nagtataka ako. Pero nakuha ko kung anong ibig niyang sabihin. Mga 1 oras ang lumipas, biglang dumating na si Bobs. May kasama itong nakaakbay sa kanya. Isa rin sa mga naging kainuman namin. Hinitaan ako ni Bobs. At saka niya ako tinanong kung okay lang daw ba ako. And then sabi ko okay lang ako. Pero tinanong niya ako kung okay lang daw ba ako doon sa kasakasama kong si Ronald. Bigla akong namula sa tanong ng kaibigan ko at doon na nagtawa na ng lahat. Umuwi kami halos mag-umaga na. Kung kaya't halos gusto ko na ring makahiga sa kama ko. Ngunit hindi ko pa man nahuhubad ang sapatos ko ay tumunog na ang cellphone ko na may nag-text. Unregistered ang number. Binuksan ko ito at binasa. Hi, si Ronald to. Okay lang ba na makipag-friend sa'yo? Sabi ko sa isip ko, loko-loko tong si Bobs. Sabi ko sa sarili ko, panigurado, ito talaga nagbigay ng number ko. Hindi ko nireplyan ang mensahe na yun. Mas pinasya kong matulog. Pero naging consistent ang pagte-text ni Ronald kahit di ako nagre-reply. Dumating ang araw na wala akong ginagawa. Naiinip ako. Sakto nag-text si Ronald at doon ko naisip na sumagot at replyan siya. Lumipas ang mga araw, hindi ko namamalayan na nasasanay na ako lagi siyang ka-text at katawagan. Hanggang sa isang araw nagyaya siyang lumabas. Manood daw kami ng sine. Naisip ko wala namang masama kung kaya't napapayag niya ako. Yun ang unang araw na hindi lang ako ang nagbayad sa mga tiket. KKB kami. Actually, sa lahat ng gastos. Sa totoo lang, natuwa ako doon. Dahil yun ang unang beses na may nag-share ng gastos sa labas namin. Lahat kasi ng nakaka-date ko, ako lahat ang naglalabas ng pera. Natapos ang araw na yun na humanga ako sa pagkatao niya. Doon ko mas nakilala ng malalim si Ronald. Isa siyang magalang na tao, mabait. At higit sa lahat, mahal niyang pamilya niya. Natagpuan ko na lang ang sarili ko na nagugustuhan na siya. Isang gabi hindi ko napigilan na sabihing nahulog na ako sa kanya. Ikinabigla ko ang naging tugon niya. Ganon din naman daw siya sa akin. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako o matatakot. Basta ang alam ko lang, masaya ako. Patuloy ang paglabas-labas namin ni Ronald. Hindi ko namamalayang na bibigyan ko na pala siya ng mga bagay na akala ko ay magpapasiya lang sa kanya. Sa tuwing sahod ko, sigurado may bago akong bibilhin para sa kanya. Sapatos o di kaya'y damit. Hindi siya humihingi ng kahit ano sa akin, pero ako mismo ang bumibili para sa kanya ng ganun. Masaya ako sa ganung routine namin. Then one day, ibinalita niya sa akin na meron na raw siyang papasukang trabaho. Tagagawa at taga-install ng aircon. Masaya ako dahil pangarap niya na magkaroon ng trabaho at higit sa lahat ay makatulong sa kanyang pamilya. Ang kaso, unti-unting nabago ang oras niya sa akin. Nawala na yung halos oras-oras, kausap ko siya. Iniisip ko na lang na busy siya sa trabaho. O marahil pagod,
kung kaya't hindi niya ako magawang matawagan. O ma-text man lang. May mga oras na yayayain ko siyang lumabas pero sasabihin niyang may trabaho sila at hindi siya makakasama. Day off ko, niyaya ko siya uli para manood ng sine pero kagaya ng inaasahan ko, hindi rin siya pwede. Kaya niyaya ko na lang yung isang best friend ko. Si Boo. Si Boo ang nakasama ko sa mga oras na hindi po pwede si Ronald. Si Boo rin ang mga nakakausap ko tuwing nagtatampo at nalulungkot ako. Pero syempre, si Boo, taken. Meron siyang girlfriend. At lahat ng labas namin, ako ang naglalabas ng pera. At dahil nga sa laging nakakasama ko si Boo, na-develop na ako sa kanya. Nalaman bigla ni Ronald na lumalabas kami ni Boo. Tinanong niya ako kung anong meron kami. At doon ko na sinabi lahat ng hinanakit ko sa kanya. Hindi ko na itanggi na na-fall ako sa kaibigan niya. Yes, DJ Rocky. Hindi ko lang basta-basta kaibigan si Boo, kundi kaibigan din siya ni Ronald. Gumiti si Ronald at sinabi niyang ayos lang naman sa kanya kung bitawan ko siya. Kung hindi na ako masaya sa kanya. Hindi ko alam kung ego lang ba o nasaktan na kung hindi man lang niya ako pinigilan na si Boo ang piliin ko sa kanilang dalawa. Sa galit ko, pinanindigan ko ang sakit ng loob ko kay Ronald. Nagpalit ako ng SIM at binlock lahat ng communication naming dalawa. At doon naging second choice ako ni Boo. After niya sa girlfriend niya, sa akin naman siya tumutuloy. In short, naging kabit ako. Mabait at malambing naman si Boo. Pero alam ko naman na kailangan niya lang ako dahil natutustusan ko ang mga pangangailangan niya. Lumipas ang mga buwan, wala akong naging balita kay Ronald. Hanggang sa nakasalubong ko ang nanay niya sa palengke. Nagmano ako at kinumusta ko siya. Masaya ang nanay ni Ronald na makita ako. Niyaya akong kumain sa isang fast food chain ng matanda at doon ko nabalitaan kung ano na ang nangyayari kay Ronald. Nasa Korea na pala siya ngayon. Nagtatrabaho bilang isang factory worker. Maganda naman daw ang sweldo nito. Kaya unti-unti na nilang napapagawa ang bahay nila. Doon ko rin nalaman na nasaktan ko ng husto si Ronald dahil sa nagawa ko. Madalas daw itong mag-inom. Halos lahat daw ng kaibigan nito alam na nasaktan nito nung kay Boo ako sumama. Dahil sa mga nalaman ko, parang unti-unting bumabalik yung sakit na naramdaman ko. Totoo pala, lahat ng mga ipinakita at ipinaramdam ni Ronald sa akin noon. Nabulag kasi ako Nawala ang tiwala ko sa kanya. Magsisi man ako at balikan ko man siya, huli na ang lahat. Dahil meron na siyang girlfriend sa Korea.
at malapit na rin maging isang ama. Siguro hanggang dito lang talaga ang pagmamahalan namin. Wala naman sigurong masama na magmahal ang isang bakla na katulad ko. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Tony at ito ang aking secret file.